Mga Karo, meron tayong dalawang guest ngayon, si Paring Jobet at si Arong Robert. Mga Karo, tayo kukuha ng saluyot dito sa likod ng bahay. Magluluto tayo ng gulay. Mga Kaaro, ang ating recipe ngayon ay dininding. Ang ating ingredients ay bangos, kawayan, labong, saluyot, luya, sili, bitchin, bagoong isda. Mga Kaaro, tara panoorin niyo ako kung paano balatan ang labong. Hiwain na natin ang labong. Mga Karo, ilaga na natin tong labong. Pakukuluan natin ng 15 minutes ang labong para mawala po yung pakla. Itatapon din po natin yung sabaw niyan. Habang nilalaga natin ang labong, mga Kaaro, tayo mag-ihaw ng bangus na pangsahog sa ating dinengding. Mga Kaaro, pagkaraan ng 15 minutes, itatapon na po natin yung sabaw. Mga Karo, maglalagay tayo ng luya, bagoong isda, at bitchin. Hugasan natin ang saluyot, mga Karo, mga 3 beses. Mga Karo, ilalagay na natin yung labong na pinakuluan natin ng 15 minutes. Sabay na din natin yung saluyot. Ilagay na rin natin tong bangos, mga Karo. Meron tayong dalawang guest ngayon, si Paring Jobet at si Arong Robert. Tara, kainin natin tong dinengding ng Pangasinan. Aro. Ayan. Kain na, kain na. Masansamit. So, iluto ng kusina ni Bal. Yan dininding. Yan galing Pangasinan. Na labong. With kaluyot inihaw na bangus. Pero kusina ni Bal. The best. Follow nyo yung Facebook page ni Kusinaan ni Bal. Mga Karo, maraming salamat pala sa mga taga-subaybay sa Facebook page at YouTube channel, Kusinaan ni Bal. Shout out sa mga taga-Altalan, Engineering Department, at sa lahat ng Perpetual Life. Thank you sa masarap na
binigay sa amin na pagkain. The best. Lutong Pangasinan. Panalo. Panalo. The Thank you. best, kahit matikman nyo to sa lahat, i-follow nyo sa Facebook account ni Kusina ni Kusilangan ni Bal. The best.